Sa wakas, dumating na ang aking ring light. Nakabili din sa wakas. I love it. Napaka-cute niya sa personal. Ayan. Yan yung height niya, guys. Pagka ilalagay niyo sa desk, sa table, or kung saan. Tapos, yung ilalim is storage cover, locking device, drone tube, cellphone mount, lamp ring, and micro socket. And yung height niya is 58 by 168 cm. Ayan. Halos kataas na rin yata ng divider ko. Yung pinakang mataas. Kapantay ng divider. Diba, ayan na siya. Ang kagandahan, hindi istorbo yung paa niya. Hindi siya yung parang sa tripod na yung tatluhan na ganun. Ayan yung warm. Ito pala yung warm. Yung kanina warm white. And then white. Ganda. Bongga. So, testing ko naman sa aking pagbablog kung okay ba. Kasi sanay ako doon sa yung pang-vlog ko na light. Ito guys yung pang-vlog ko, diba? So, dito ako sanay sa ilaw na to. At saka yung light ko sa kitchen. Pag hindi ko to ginagamit, itong pang-vlog ko na set, yung ilaw ko lang sa kitchen. So, sanay na ako doon. Ito, maganda rin kasi to eh. The best din to. So, ayan guys, iti-testing naman natin ngayon yung light niya. Kung alin ang maganda. Ito yung normal, walang ilaw. So, pag binuksan, ayan. Ito yung warm. Ayan yung warm. And then, switch to white. And then, warm white. Ayan, 3 colors. Warm, white, and light. And white pala. Hindi pala light. Ayan, bongga. O, diba? Maganda rin yung light ko dati. Bongga din yun. Gustong-gusto ko yung ilaw din ng dati. Kaya lang, yung battery nun is rechargeable naman. Tas eto naman is micro socket. Ayan, yung ganito. Ayan siya. Power. Tapos, ito yung pang switch, plus and minus. Try natin i-minus. Ayun, medyo magdiding. Ito yung warm white, diba? Warm white. Ayan, tapos agad. And then, switch natin. Ito yung warm. Pag minus natin, ayan. Magda-dark pa. Siyempre, magda-dark. Kasi minus eh. Pag pinlas natin, plus, ayan. Ayan na yung pinakang sagad na kulay ng warm. And then, pag white, isagad natin yung plus. Sagad na yan. Ayan yung plus and minus. Ayun. Okay. Pero sanay talaga ako sa white. Pero maganda din yung warm. Kung ano na lang gusto ko. Kung gusto kong wala, okay din. Kasi pag nandun ako sa kitchen, okay lang na wala akong gamit na ring light or kahit anong pang-vlog na light. Kasi yung ilaw ng kitchen, tumatama sa mukha ko, kaya okay lang. So, anyway, maganda yung ring light. Hindi istorbo. Yun ang pinakang gusto ko. Hindi istorbo sa daanan yung paa niya. Yung pinakang stand. Ang hindi ko lang gusto dito ay yung pinagkakapitan, yung cellphone mount. Kasi
parang madali siyang masira. Parang madali siyang maputol. Siyempre, sa araw-araw mong i-adjust, diba? Araw-araw, adjust. So, baka maputol. Papakita ko sa inyo. Ito ang kanyang cellphone mount. Ayan. Ito guys. Ito ang hindi ko gusto. Ayan. Parang madali siyang masira. Ayan. Pag naputol to, paano na, diba? Sana man lang, hindi ganito. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Mukhang madali siyang mapuputol. Sana wag naman. Ingat-ingatan na lang ng bongga. Ayan, nagbe-blur. Ano ba to? Nagbe-blur naman. Ayan, ganyan. Ayan. Diba madaling maputol pag ganyan? Hindi pa nila tinibayan. Anyways, ingatan ko na lang. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment. Till my next one.